Tignan mo yung kalsada. Parang nasa buwan. Oh. Ganda. Grabe. Hindi siya ako naglakad lang. Dito tayo sa Naglalakad pa rin ako. Oh, diba guys? Ang ganda. Ang ganda ng place, guys. Look at this. Look at the water. Pero yung daan, hindi yung maganda. ano nila. Toilet, bathroom. Tapos nandun yung mga cottages nila. 3,500. One day, mahal na. Yes. Overnight. Ganyan kalaki, oh.
Ayan. In fairness, maganda siya. Tara, mahal. Kaya lang, walang food. Mangangayayat kami Yes. nito. Walang pagkain. Salom-salom. Sige tayo, guys. Hindi niya masarap po. Mahal. Sige daw, mahal. Ha? Okay lang. Okay lang tayo. Malusog mo ito yun. Grabe, tungasan kayo. Oh.